Good morning sa inyong lahat. Ako po pala si Robin Samonte dito sa Guadalupe, Makati. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang aking Airgun Eskopeta. Yan. Kahoy po ito at ito, solid po siya na tanso. Ngayon, dual combination po siya ng CO2 at Footpump. Paano ko po sinabing dual combination ng CO2 at Footpump? Ito po yung sa CO2. Niloloadan ng hangin. At pag nawalan po kayo ng hangin, malayo po bilihan, pwede nyo pa rin magamit ang inyong Eskopeta. Kasi meron po siyang pang Footpump. Ito po. Ito po siya. Ayan. Dito po siya pinuputpump sa paa. Yan po. Yan po kahaba. Yan. Then, gano'n lang po ng gano'n. Ito po. So, sa mga nanonood dyan, pwede nyo po kong i-message o i-text sa 0949-327-6305. Usap po tayo kung gusto nyo pong bumili ng Eskopeta Airgun dual combination CO2 and Footpump. Ngayon po, ang bigat po nito is 3 kilo. Para makita nyo po, 3 kilo. Saan po kasi yung ating may wagang timbangan. Nawala na. Ito po ang pantimbang para malaman nyo po. Yan po. Kilo po. Maliwanag na maliwanag. Ayun po. Testingin po natin siya sa bala. Pero walang bala. Pinasa lang po natin. Ito po. Malakas po siya. Nakakabutas po siya ng 2 lata na magkatabi. Ang bala is tagusan pa po sa kanila. Ngayon po, kung gusto niyo pong bumili, usap po tayo sa aking number. At ibibigay ko po rin sa inyo ang aking Facebook para mas magkakilanlan pa po tayo. Hindi po ito mahal, hindi rin po mura. Afford na afford nyo po ito. Pwede rin pong 3 gigs, pero hindi nyo po agad makukuha ang inyong airgun. Pagka huling bayad, doon nyo po makukuha. Yan po. Napakaganda po. Bili na guys. Yan po.